Ginkwestyon ni Vice President Sara Duterte ang katuyuan sa likod sang pagtukod sa Independent Commission for Infrastructure o ICI ngaya ginpahayag nga posible ginagamit lamang agud iduso ang naratibo sa administrasyon ni President Ferdinand Marcos Jr. Suno kay VP Sara, hindi na kinahanglan ng isa pa ka komisyon kung matuod nga may intensyon na Malacañang nga magpasaka sa kaso batok sa mga korap nga opisyal sa gobyerno. Ang ICI gintukod paagi sa isa ka executive order sang Setyembre kag sumo nagapaligan sa investigasyon sa mga irregularidad sa mga proyekto nga pang-imprastraktura lakip na mga flood control projects. Hiningatikang ang kasunod sa State of the Nation address o konsona ni Presidente Marcos ang Hulyo sa diniyagin kondena ng mga opisyal kag mga kontraktor nga ginaaligar nga nagkawat sang pondo para sa mga flood control projects ang gobyerno. Ang pahayag sa Vice Presidente kasunod sa mga report nga naglabot sa masobra 5 billion pesos nga balor sa mga frozen accounts may kamtanan sa investigasyon sa ICI. Hindi ko po alam kung bakit meron pa investigation ang ICI. Kasi napakadali naman yun eh. Ilan po ang confidential, ilang bilyon ang confidential funds ng Office of the President. Sila lang sa loob ng kanilang opisina magagawa nila na mag-case build-up gamit ang resources ng Office of the President. At i-file nila yun, diretso, sa ombudsman o kung saan man na korte. Pero bakit kailangan pa niyang magbukas ng ICI, ng komisyon?